pamilya at may mga kwento tungkol mo kang Esther, apat merong dalawang nag-asawa diborsyo. At apat sila po, pinabas nila matabalwa at apat Pasko, alaya ang katandapan, ingay ang asawa, ni merong regalo. Anyan, ang lumang daw bago Pasko, may paramdam niya kikasawa na. At nga ng Esther, tibo, anak, may ninang pinabeli, dininan mo kung wintas ang ikinto at ikinang lala. Naroon mo rin ang sabihin, at may hibat sa kuwiti mo nga na, kami gagal ka. At ang muli nga doon malapit na may hibat na rin kaya kagutang. Kinabuka, alaya mo kung tinggal ni Esther. At sinabi niya naman, tibo, may nagtapon ng manabeli, dininan mo kung wintas at ikinang. Naroon mo rin ang sabihin, ipahitin mo, kami gagal ng kagal na yung anak. Malapit na mo, may kapakibatahan niya ang pagkutang. Big noche na, kakami sa amin ni Esther, alayaw kong tinggal pa rin ako. At nga, di po, may nilang tao na naman na Benny, dininan mo kung kwentas at ikinang. Naano mo rin ang sabihan nini. At may iwan sa kuwiti po, kami gagal ng tahan, malapit mo na yung kami ng talupan ng kapakibatan mo. Hintang ko na si Josie, tinanggap yung regalo. Surprise, may makabalot at yung mo rin ang regalo. Pero nagwaling bigla, Esther ang regalo, bago kumigit na libro. Pigpak ng libro, alam mo yung pag-awintas. At kaya binasa ang title ng libro na The Meaning of Dreams, na How to Interpret Your Dreams. Iksunin na mo pigpak, pati mo yung regalo. Kalulong mo kapatid, ikanan po may hinagtahan. Ikanan po ang puntahan ng kahinapan, lalo-lalo sa mga pinuntahan. Naon sa kita ng karimbayo, puntas kung gaman, hindi ka lang maninang at karaniwan po, kaya iniwan ng langit, maninag na po, pero halos karina ka paninag na lumero lang. Yan, untuk po yung karaya ito. Bigyan niyo po yung pamahinag, uling yung pamanong paninag ni Hay, tatambal tayo kaya ng pangalan. Pasagin po kasi kalunang mga kapatid, ingat tamang pangalan at pangalan. Lumbaga, pagbiyak mo rin matang paminsan-minsan at mag-forward kang 10 years from now. Nano may umalan may aking sarili mo 10 years from now. At yun po yung mag-determine kung naman lang sakit, ikunin mo niya yung Ebanghelyo. Yan yung kahit dapat natin tamang pangalan ko, pag kita, masaktiyan ko lagi, hindi tao. Bago mo, Ebanghelyo tao ngayon, Ibento ng tao, pipisitahan ng pamasa, yan po ni San Jose. Ibento ka na kawan, kaya tao palagi ng aking pisamban, inglarawan ng San Jose, Amerina. At ina mo tutulong matasal ng relasyon kaya tao. Ibento ng tao, Amerina, may harap ingin. Bago ka na po, kaya agad may kasawa, iyan po San Jose. May asawa na lang Maria, Aminidad. Ikang tao na doon po kaya po takit. Minis po na kayo, siguro isa na siya, kaya po yung responsable ng tao. Kaya agad may kasawa, may go-flyer, siguro may overtime na kanya pa mag-prepare, bakit din ang atipon. Hindi ka inadya, kakalita, pagsadya niya, hindi kaya pamilya, o kapag-isawa, hindi balik, at hindi kakyaya, at pag-uswerte kayo, maging katapat niya asawa. O hindi pangarap ng San Jose. Pero, at hindi yan yung istorya. Balang pangarap matutupad. Andiyan pilas kitang fruto na iba't ng menwa, may pakakagal, may sakripisyo, may sadya, kaya hindi pa ang asawa, pinagkayang lalong asawa, may mapuli na kayo. Miyang dati. Lalo sa sarili ko, nung ako kayo bili ng San Jose, ikaw itong kalalaki yung Ken. Nung kinambanuwa ng negogyo, may sadya, hindi pa ang asawa, kasamtin na nagkano mo ipamilya mo, at tatlo doon ang hindi ang kasal mo, pinumpang mo, inagay mo, ipakibahay mo, pakisawa bilang natin. Naman panundaman mo. Ibili, itang pinanitaw, kang San Jose. Tayo po asisip niya, uling magana tayo, uli na naman kawanyan, Maria. Maria, delikado yan magmili, uling ang pagkikasala,
isto dayakin king bilang nga king wal na ning sacrament ko ning kasal o king blessing na ning sacrament na panunita bimarusan niya bago na ako yung parus sa kanila. Gagawin ni San Jose ay nagbigay ng ganita nanibigay may hinap ng kasilayo. At ingapong ginugit ang kanilang kaita ang pag-iistorya na Jose ay may pabalaw sa kawanan ni Maria. Huling ihiya king banal Espiritu. At minahinap niya inagduna pamalaman kay Jesus. Ingunin ang sabihan ng Diyos na isang sa pagkatao. Jose may hinap niyang kasilayo. Kung hindi po itutunan ng Jose pagkatao, ingaw sa tamang katapatan o commitment. Bago niyo po din panong na ite, ingmatatakot ng bulingawan ng tao, yapi ng kalakaran ng commitment, ng katapatan. Iba-Amerika po, lumutago po kay Google, divorce.org. 50% of marriages, 50% pa rin kasalan ng Amerika, they end up in divorce. 50%. O nung pinakawan nila ang nag-asawa, o magkisama ka pa, hanapin po nakalong ito kakasalan. Ulit, kalong ikawan nila ang ulit, o ba't kailangan makipag-commitment, kailangan tao ini, o magkasama kayo pa. Kaliguran mo katalag ulit po makakakot ng society natin, abulitan mo protektan ang inyong pag-isantaya sa sadyan ng pro-life. Tatakot lang ng commitment. Isip na, inibulit sa yan, loss of freedom, alahan ng kalayaan, gusto may kasawa ka. Gusto ako binagad na ba? Gusto binagad na ibulit sa yan, binabono rin ang personal preferences. Bago yung maging problema o walang tao tatakot siya makipag-commit. Kasi yan ay bago na magtungan yung commitment. Nung kulita na po, pag-ibaluan ng ilang commitment, at hindi niya po blood towards of this event, tapat. Ang katapat, ibunin sa biyan katulit. At ikaw na ito mapiliin bagay hindi mo. At watak na yun dyan na yung pinili mo. Maging kumilad ka. Ano yung ibunin mo sa biyan? Ibalang commitment at pamamili itong bagay. Ipamagtapat itong bagay. Bagay tulit, pamagtabili, kanya yung nakabagay. Ibunin mo sa biyan. Halimbawa, may tapat mo at may commitment mo kung hindi ang asawa. Gusto mo yung pag-commitment mo kung tapat mo kung hindi ang asawa, kailangan makasigya kung kapili ka ng anumang bagay. Lalo na ito, imakisawa ng pasibayo, bugod ng pasibayo, gisa na yung oras ko kahit aliwa ka rin nakaragulan ko. Gusto, pinigin na yung hindi ang asawa, kailangan masara, munang na rin ang nagpili. Baka naman naman po yung hindi magpari. Gusto pinili kayo yung hindi magpari at yung bagay-bagay na dapat mong tabili. Kailangan pwede mong isawa. Kailangan pwede mag-isa po oras kita na mong susuwan. Baka naman naman yung pamag-aaral, commitment yung pamag-aaral. Nung meron bang estudyante, committed na kayo yung pamag-aaral, bago mo muna nakilagay ang tabili. Yung oras na parang bakada mo, yung oras mo kayo na nagkwenta, sunsuran mo yung pamamasa at ipapiyastan. At kaya ito ang kapagparalan. Bago po, bagay problema ng tao at ako sa commitment. Uling bago natin lang natuloy at pero muling tabili, hindi na naman bagay. At ino ang asawa, pero muling na lulog na pangaliwa. Kaya muling tabili, itang bagay ang makasira, hindi na lang katuloy. At o yan po, itutulong lang sa Jose, kaya tao. Dahil man yung problema, dahil man yung pangarap na kung bagsak lang, at yung tamang panawal sa kaluban ng maging matatatama. Kasi tamang po kaluban ng kapatid, yung tamang kanina, nepo, magkibigay pang yasawa, yung tamang manatita, yung kalabot, mababalo, alam mo yung bumungin, pagkano naman talanganak, yung mayahila, yung pamag-agaga, yung santing na ng future, at ganyan tamang komunidad, dapat may madalas ng kanya yung manayari at yung pamisagsagan, may anak nila na wala respeto kay katamo, may kaya yung mangarap na ako may babagsak na namin. Pero kaluban naman sa Jose, may ngarap yung kasilayan na yun lang. At ang kanina ba ika, inapin mo sinabi na sunod ang katamo at marap ka kasilayan ng Diego, ulit atin ay tutunan, bigyan ng katapatan.
ini. Nagalupan ang San Jose, manatili kang pumigat. At kung ang pumigat tao, akitaya ang aming bunga na ini. Yang po faithfulness in marriage. Katapatan king religyoso ay pamapari. Kasipagan king pamagalan. At uli na nini, maging mabungaya at malusugya ang pamilya. At hindi po panagkatang sa Jose, lalo naman ang problema ng pangarap. Tamo may mabagsak at hindi tapang kami ang pangarap pa. Muli kayo po po sa meeting na po sir kay pamilya na istorya. Tungkol kayo na binagbaw na pagkanawa ang may katayang pagyan. Uling masikidya. At ano po makatira yung kayong kwarto, makabatsoy ang awang at ikitli mo yung manulang kanaman. Ang kasabi niya po itamang nananatan, bago yung anak. Magipad po ng may diagnose ko at malaki ako po makakabye. Ibigay ko kalungkaran niya mo po itang kanaman na ito. Balang mapagpigisip ko ang ito ay bulog, tunggal, malulubos lang. O takong malakbag nitang tawin diling bulog, anak. Makanya niya naman po ni Maligay ko, malulubos na ako naman. Pagawin po yun lang, balang mapagpigisip niya, tutupin, ahara ko yung bulog, malulubos lang, tunggal. Dapat natin may natin bulog, kaya may nakbag. Nagising na nga ba, at yun may bulog. Pinabas na ito, bigising niya, at yung kayo bulong. Bali po, ikwanang mesikan ng tinanan. Akabisa ng sakit ang katamatanin ng Ibera. At kanyang ikasikan na niya, tinanakad siya, at linapit siya king narawan ng tanaman. Bali po na nakikit na, itang bilbobi ng takang na biglo niyang bulong king sa atin. Ang magsigbing tanda na iya dapat ay sinalo. Nanabipunin ang kwento, in Diyos yabipunin ang tatang ang drawing bulong king sa kanin. Makanya niya hindi tao o nakakaranas ka ng pangarap ang bagsak kaluman ng San Jose. In Diyos ay sa umami ang tanda. Bakit